Sir, hindi ka nag-ano, sir, ngayon? Sir Meljo, Sir Jumel. Magandang hapon naman dyan sa'yo, sir. Hindi ka nag, silent live streaming kanina, sir. Magandang hapon naman dyan sa'yo, sir. Welcome sa aking live streaming, Sir Meljo. Thank you for that sweet thumbs up. Pri, agoy. Magandang hapon din dyan sa'yo, Pri. Si Ma'am Jonas Salundaga, highly recommended monetized channel also. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Pri. Kumusta? Di ka nag-silent live streaming kanina, Sir, Meljo TV. Meron ako dito napakakulit na alaga nandito sa akin. Gusto niya magpakalong. Kumakalong siya, ayaw niya umalis. Hindi ka ba nag silent live streaming kanina, sir? Okay lang, pre. Hindi idol. Kaya pala, si Ma'am Hana Patadon lang yung natambayan ko. And then pagkatapos, iniwan ko sa kanya yung isa kong yung account. Kasi tumambay din ako kay Joe Margel. Ayan. Minecat, o diba? May minors na. May minors ka. Ang ganda pa naman, pre. Tingnan mo, pre. Kung gaano siya kaganda. In super white siya. Super white. Ayan. Naligo to. As in purong white. Nagpapakalong sa akin. Kaya pala, sir, si Ma'am Hana Patadon lang yung yung tawag dito. Yung tinambayan ko. Ang puti niya, oo nga, pre. Magpapakalong siya, ang lambing. Ang puti niya, oo nga. Kaso, sobrang lambing. Oo, tambay din ako sa kanya. Nandun ako, sir, sa kanya kay Ma'am Hana Patadon. Ay, bakit ba ang aking music, yung music ni, ang aking music, pre-music ni Mar. Alam mo, isa lang yung music na nilagay ko kay Joe Margel. Kasi nga, baka naman baka naman ma-copyright. Mega love shoutout, Madam Jonas Salundaga. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Sir Meljo TV. Sir, wag mong minamadam yan. Galit yan sa tumatawag na madam. Hindi daw siya principal. Board, tamsak na Jutes Oragon. Ayun. Oy, board, nandun kami board kanina habang naglalaro kami ni Bebe. O, diba? Naka-legend na tuloy ako. Tapos, sige, yaw-yaw ka lang dyan, board. Ang haba ng live streaming ni board kanina. Nandun din ako kay board. Magandang hapon naman dyan sa'yo, board. Kumusta? Oo. Oy, board, may update ako sa'yo. Di ba ginagawa kong EXA, yung aking program na ginawa? May isa na lang talaga para ma-complete yung niya. Hanggang ngayon hindi siya natatapos sa aking laptop. Isang kung tuldok na lang ata or isang special character na lang ang may mali ako. Magagawa ko yung aking yung aking tawag dito, program na ginagawa kong EXA. Para ma-share ko naman, guys, sa torrent, tapos ipa-download ko sa inyo, and then you can install it in your own computer. Para naman tawag dito, yung inyong computer is pag nagbabrowse kayo is totally safe din. Ayan. Ano pa ba? Madam Damin, kagabi nag-music stream din ako, putol 1 hour lang. Kahapon wala kaming internet, maghapon as in. Tapos nakilamay na lang ako kahapon. Dumating ako ng magto-12 dito, umuwi ako. Tapos naabutan ko si Mama Adel. Ayan. Kanina habang naglalaro kami ni Bebe, ayan, nandun kami kay board. Si Ma'am Claridel hindi siya nag-live stream ngayon. Ayan, push yan, Jutes, ayan. And then board, tapos ko na palang i-play yung yung si Tone, di ba? Oo nga. Tapos ko nang i-play. Oy, dagdagan mo pa. PM is the key din, pre, ha. Sana kaya ko yan gamitin. Oo, pre, ilalagay ko sa tawag dito, EXE. And then kapag nakuha ko talagang magawa kong EXE yon, kasi self-study lang naman talaga ako.
sarili ko lang talaga, walang natulong sa akin, wala akong mapagtanungan kasi lahat naman busy eh. Kaya ginagamay ko, meron akong isang mali, magagawa ko sana 97% para magawang EXA. Kaso nag-failed siya, sabi ko meron akong isang special character na na-omit or basta may na-omit at ako or may nadagdag, hahanapin ko muna yan. Ang linaw mo ngayon, Jutsu Uragon, bago camera mo, hindi naman board. Pares lang naman. Sabihan ko sa iyo ay kayo, pre. Oo. Kapag ka nagawa ko na ha. Pero kanina habang naka-live stream si Board, yun nga yung kinakalikot ko. Naglalaro kami ni Bebe, pagkatapos namin maglaro, yung kinakalikot ko. Magpo 4 days ng kinakalikot ko. May isa talaga or dalawang special character akong nauumit. Laging 97% yung paggawa ko ng EXA. Basta yun. Oo nga. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Board Vlogger. Highly recommended monetized channel. May dalawa ding channel yan, guys. Si Board Vlogger 1. Oo nga. Si Tony Broncano. Di ba? Okay, abangan nyo guys yung kay Joe Margel. Ito si Joe Margel guys, Araw-araw na yan na music streaming. Nakakadalawang araw, nakaso kahapon na putol din kasi nawalan nga kami ng internet. Naputol. And I want you all guys na abangan nyo din. Kahit tamsak lang, kahit isang tamsak. Ayan. Joe Margel, magandang hapon naman dyan sa'yo. Pupunta ba dyan si Mike? Board Vlogger, sabi ni Meljo TV. Magkadikita na ba kayo niyan, sir? Oo nga pala, magkadikita na kayo. Papunta daw siya, boss, kukunin niya daw alak doon kina Sinon. Sige. May dinonate na alak. Mukhang magkakalasingan mamaya kayo. Ano pa? Meron ka na ba board na Board, nandito ka pa ba sa akin? Meron ka ng super thanks. Diba? Ang super thanks. Patamsak po LS bukas. Ayan, sige. Mukha nga, boss. Huwag kayong naglalasing. Masama yan sa katawan. Kaya nyo ako, isang beer lang. Sapat na. Kagabi, nag-isang beer kami. Ay, board. Ano ba ginagawa mo, board? Oo. Sir Jumel, thank you for that sweet tamsak, Sir Jumel. Ayan. Ito, dikitan nyo yan guys. Dalawa ang kanyang channel, si Board Vlogger and si Joe Margel guys. Baka naman, patamsak naman ako guys na nakapin. Ayan. LS bukas, ayan. Kay Board Vlogger. Asar na asar ako board kanina kasi akala ko 99% na, wala pa pala. Dagdag pa tiyara, hindi niya protein na dapat niya, sure na finish ka. Di pa ako pwede sa super thanks Jutsu Uragon kasi mga naka-private lahat ng video ko, walang visible na content main ko ngayon. Ayan. Hindi naman kahit naman naka-private board, basta pag rinant ka, si Little Aura ko may super thanks na ganon. Boss board, tamsak na boss, harang. Ayan, sabi ni Joe Margel, dan masakir na ang nakapin. Ayan. Thank you naman po dyan kay Sir Jumel Journey.
Ito pa guys, si Jumel Journey. Baka naman, road to grade 7 na. Grade 7 ka na ba, sir? Magtatamsak na muna ako doon kay board. Itamsak ko yung dalawa ko board. Tamsyak. Tamsyak. Di pa idol. Ilan ka na ba, sir? Grade. Di ba grade 7? Road to grade 7. Ayan. Road to grade 7. 630. Oh. Sige. Kaya yan, sir. Kaya yan. Tony Brungcano nandito rin sa ating Tamsak. Thank you for that si Tamsak board. Yan si Tony Brungcano. Yan. Si board vlogger din yan, guys. Si board vlogger. Oo. Ayun, okay na pala. Padikit, maluoy na para mag-800 na ako, Diyos ko. Sana all. Ang bilis lang board, 710 na. Diba? Ba, sipag na sipag ka mangisda, ah. Tatatlo lang tayo, board. Meron akong dinikit sa iyo, board, na 11. Meron pa ako, board, na naka-reserve na mga 20 pa. Ayun. Antay-antay ka lang, board. Ididikit ko din yan sa'yo. Meron akong 11 na idikit sa'yo. Harlem, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout na dyan kay Harlem. Oy, Harlem! Kumusta naman ang kayamanan natin, Harlem? O, diba? Sir Jumel, nandito si Harlem. Oo nga. Jujuwain o tutrupahin. O, diba? Diba, Harlem? Oo nga. Kailangan mamuni ito ngayong August, June. So, nagmamadali. Oo. Gusto ko dito to mag 1K din. Oh, sige. Oo nga pala, no? Parang kailan lang. Harlem, mega love shoutout. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Sir Jumel. Luto pa po, ayon. Ano ba yan, Harlem? Uy, araw-araw ka nagluluto, araw-araw ka kumakain. Diet din minsan, oy. Sir Jumel, pass. Bakit? Ayaw mo talaga ipamigay yung kayamanan mo, Harlem. Ma'am Yaya Joyce, nandito na rin sa atin. Ma'am Yaya Joyce, namiss kita, Ma'am Yaya Joyce. Uy, Ma'am Yaya Joyce. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Yaya Joyce, guys. Highly recommended monetized channel all the way from United Arab Emirates. Ayan. Magandang hapon po dyan sa iyo, Ma'am Yaya Joyce. Welcome, ma'am, sa aking live streaming. Magandang hapon sa inyo dyan ni Ma'am Jenny Kimba at saka ni Sir Ali Pogi. Ayun. Asan ba si Sir Ali Pogi? Ma'am Jolly Cornahe, Tamsak Puluds. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jolly Cornahe. Bago rin natin na magiging kaibigan din, kadikitan or kabarkada na nandito sa atin. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function also. Ayan. Add moderator. Para naman meron ka naman na moderator function. You are now a moderator in my live streaming. Or may jacket ka na po, ma'am. Jolly Cornahe. Ayan. Kumahe ba? Kumahe. Ayan. Kumahe po yan. Bicol din po. Bicolano. Saan ka sa Bicol pala? Sir Board, no worries, didikot ko dun ito sa'yo. Ayan, sabi ni Harlem, matagal na kabalik, sir. Nag-positive kami lahat, sir, except lang kay ma'am. Naka-quarantine pa rin kami. Oy, ma'am, ingat-ingat po kayo dyan, ma'am, ha? Oo nga. Pagaling po kayo, ma'am. You can, ma'am, you can make it. Marami na, ma'am, na gumaling. Oo nga.
Ma'am Aileen TV. Oy, Ma'am Aileen, na-miss ko rin ikaw, Ma'am Aileen TV. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Aileen TV. Nagbabalik natin yan guys na magandang kaibigan. Isa sa mga magaganda natin na kaibigan na hindi ko pa pala na ipapadala yung kanilang mga chocolate. Oy, nandun sa ref. Oo nga, busy ma'am. Ma'am Aileen TV, highly recommended monetized channel also yan guys. Nagla-live streaming tuwing alas 3 ng alas 2 ng hapon, Philippine Standard Time. Magandang hapon po dyan sa iyo, Ma'am Aileen TV. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Lady Ross nandito rin sa atin. Hello naman po dyan kay Ma'am Lady Ross guys. Oo nga. Isa rin to guys sa mga magaganda. O, diba? Na kaibigan natin. Nag-silent live streaming everyday yan guys si Ma'am Lay. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, I will gonna give you one very good reason kung bakit nyo guys kakaibiganin si Ma'am Lay Jeros. It is because napaka-supportive na kaibigan yan guys as in. Oh, ever since guys, nandito na sa atin si Ma'am Lay. Ma'am Lay, I would like to thank you also for unending support na tinatawag. Also sa inyong lahat guys, I am thankful to each and every one of you. Ayan. Ano pa ba? Sino pa? Mega love shoutout Jumel Journey, diba? Sabi ni Harlem, Ma'am Lay, thank you for that sweet thumbs up. Ayan. Katanduanis pa, Kluds. Nasa Katanduanis ka pa pala. Nandito ka ba ngayon sa Katanduanis as we speak? Ayan. Kumahe pala. Hala, ang ganda pala ni Ma'am. Oy, si Ma'am Julie. Julie Kumahe. Hoy, hala, ang ganda pala. Monetized channel, guys. Highly recommended monetized channel. Ang aking kababayan na meron ding premiere. O, di ba? Mega love shoutout naman po dyan sa isang magaganda. Hala, isa rin pala itong maganda. Oy. Hala, may maganda. Kailangan idikit ko dito yung maalagad ko maganda. At kababayan ko pa. Oo nga. Ma'am, patamsakan ko ma'am yung premiere, Ma'am Jolie Kumahe. Ayan. Sino ba? T3? Sino si T3? Ay. Gusto mo ba ma'am, patamsakan natin yung iyong premiere, Ma'am Julie Kumahe? Kailan po ba ito ma'am? Buhay Kadama OFW Live, Julie Kumahe. Ayan. August 4, kailan ba ito? 8:30 PM. Ay, ngayon pala. T3 guys, T3 baka naman. Pasuyo naman ako guys para kay Ma'am Julie Kumahe. Katanduanis pa ako Lods. Ayan. Sige. Wala po dito. Ako sa Saudi. Nasa Saudi pala ngayon. Ma'am Yaya Joyce. Hello naman po dyan sa'yo Ma'am Yaya Joyce. Pagaling ka Ma'am Yaya Joyce ha. Namiss ko kayong dalawa ni Ma'am Jenny Kimba. Pati ba si Sir Ali Pogi. T1, T2, T3 guys, baka naman. Ma'am Julie, tawag dito? T3 ma'am, ilagay mo lang yung T3. I-type mo lang ang T3. Ibababa yan automatic ni Nightboot ang iyong. Ay, kulang pala ng A, Kumahe pala. Hala, ang dami ko ng dami kong pagkakamali kay Ma'am Julie Kumahe. Ayan. Okay na ma'am. Aileen TV, yaho padikit dito sa inyong bahay ko, board maluoy. Sabi ni Tony Brungcano. Padikit naman ako guys. Oo nga, road to grade 8. Jumel Journey, mega love shoutout ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Julie Kumahe. T3 Tamsak Dan Boss. Ayan. Sige. Kunin ko muna guys sa mga magtatamsak ha. Mamigay tayo ng 1WH. Bullpack Julie Kumahe. Ayan, sabi ni Sir Jumel Journey.
Sir Ali Pogi. Oy, Sir Ali Pogi, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Pagaling kayo dyan, Sir Ali Pogi. Nila Ma'am Yaya Joyce, ha? Pagaling po kayo dyan, Sir Ali Pogi. Highly recommended monetized channel also yan, guys, si Sir Ali Pogi na nandito sa atin. Sir Ali Pogi, magkakasama yan, guys, si Ma'am Jenny Kimba, si Ma'am Yaya Joyce, all the way. Si Sir Ali Pogi, guys, is ang Pakistaning napakagaling magtagalog as in. Oo nga. Sir Ali Pogi, magandang hapon naman dyan sa iyo. Welcome din sa aking live streaming. Maraming salamat po. Okay na ako, Sir Ubo lang. Meron ako. Si Jenny Kimba, hindi pa okay. Nilalagnat at sakit ubo. Ulo. Ubo pa din siya. Si Ali Pogi, okay na din. At ang bata, wala na din lagnat, Sir. Ayun. Pagaling kayo dyan. Pagaling. Sir Jumel, 0 lang, Sir. 0. Ayan. Musta ka na, host? Okay naman po, sir. Kayo po ba dyan, sir? I do hope that you're doing fine. Doing okay. Napakagaling niyan, guys, na Pakistan. Parang Pinoy din. On the way, Jumel Ludes. Ayan, sabi ni Ma'am Julie Cornahe. Kumahi. Ma'am Julie Dandikit 2, sabi ni Ma'am Aileen TV. Baka naman, guys, patamsak din ako, guys, habang nagdidikitan kayo dyan. T1, T2, T3. At kung may mga premiere pa kayo dyan, guys, sabihan nyo lang ako, ha, kung may mga premiere kayo. Okay na pala, Sir Jumel. Ayan, sabi ni Harlem O. Road to grade 7, guys. Saka ko na papadikitan si Mar. Kasi nagsisimula pa lang kami ng kanyang live stream, music streaming. Magpa-test ako ulit parating taga-hospital. Sige lang po, sir. I do hope na okay na lahat, sir. Oo nga. Thank you, Harlem O, sabi ni Sir Meljo. Dating tusok kay Sir Sean, sabi ni Ma'am Aileen. Ma'am Aileen! Baka naman, Ma'am Aileen, sige na. Marami kang dyan, ma'am, na mga pandikit. Sige na. Si Sir Meljo TV, Road to grade 7, and si board vlogger yung nakapin sa atin sa taas. Mamimigay ako, guys, bawat isa 5WH na didikit kay Meljo TV at kay board vlogger. Yung guys. Ay, asa na ba yun board BB1. Ito pala BB1 at saka 0. Ayan. Patamsak please po. Ayan. Mamimigay ako, guys, 5WH sa bawat didikit kay Jumel Journey at saka kay Jutes. Ayan, kay board vlogger. 5WH. Tamsak. Saan ba yan? Start 2. Ito pa, guys, patamsak naman ako is start 2 at saka start 3. Ayan. Schedule live streaming yan, guys. Start 2 at saka start 3. Ayan. Sir Board, bigay ko yung 5. Sabi ni Ma'am Aileen, bigyan kita, ma'am, ng Aileen TV. 5 dikit. Ayan. Bigyan kita, ma'am, ng playlist also. Depende sa binigay mo, ma'am. Ayan. Ali Pogi, Yahoo Board Vlogger po ako. May new home. Ayan. Dan sa T123 Yahoo, sabi ni Tuni Brongkana. Ayan.
3WH board, noted, noted. Ayan. May 5 ako po. Ayan. Sige, sige, sige. Baka naman guys, yung mga ano nyo, GNTV, mega love shoutout naman po dyan kay GNTV, harang ang kapatid ni Sir Jumel Journey guys. Mega love shoutout naman po dyan kay GNTV. Bigyan po kita ng iyong moderator function dyan, GNTV, so that you can now start making friends also in my live streaming. Hello naman po dyan sa iyo, GNTV. And welcome po sa aking live streaming. Oy board, salamat Jutes. Kaya alam ko to kahit Jutes. Mamimigay ako guys ng 5WH sa bawat didikit kay Tony Broncano at saka kay ayan, Jumel Journey. Yung nakapin guys sa taas, ayan, at saka kay Jumel Journey, ang code is 0. Salamat host sa pa-shoutout. Always welcome po, always welcome. Nangangailangan din ako ng 5 guys. O diba, sabi ni Pri, Girl Harlem Yahoo. Oy girl, ayun na, on the way sa nakapin. Bigyan po kita ng GNTV. Bigyan kita ng 5WH. Monetize and non-monetize channel guys. I am not I will not choose whoever wants to give or whoever wants to make friends sa nakapin. At saka dito kay Jumel Journey, mamimigay ako ng 5WH each. Ayun, kahit ninja guys, kahit ninja. Wala namang ginagawa yung aking computer. Board, thank you for that super amazing chat. Ayan. SCBB. Ayan. Ay, ilagay kong ikaw sa ano. Y la cosa suena Scooby-Doo DJ Rodsky Bears Boyog, Gapa Boyog. I-update ko lang board yung night boot para dalawa ilagay natin. Isahang bagsakan. Mobile. Another tamsak host. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Lay. Ma'am Nadine Vlog, Arnado. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Nadine Vlog. Nagbabalik din po natin na kaibigan guys. Highly recommended channel also si Ma'am Nadine Vlog, Arnado. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Nadine Vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming, Ma'am Nadine. Ayan. SCBB. Ayan. Y la cosa suena Scooby-Doo Ito guys, padikit naman ako guys sa ating super chatters. Dalawa yan guys, ayan. Highly recommended channel kapatid na GNTV, ayan. Sabi ni Board Vlogger. Yan pa guys, si Board Vlogger. Dalawa yan guys, yung ating super chatter. Si Board Vlogger at saka si Tony Broncano, ayan. Maraming salamat Ludes host, sabi ni Ma'am Julie Cornahe. Ayan, always welcome po ma'am, always welcome. Department of Health 5 vaccine sa nakapin. O, diba? Harlem O, bigyan kita Harlem O. Harlem O, 25 ba? 25. Si Ma'am Eileen Twibi is 25WH. Uy, one day. May wifi na po kami, sabi ni Ma'am Eileen TV. Wow, sana all. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Eileen TV. Highly recommended newly monetized channel yan guys. Si Ma'am Maylin Mapili, ayan. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Maylin.
Kumusta naman tayo? Yung wifi natin dyan. Nandito rin sa atin si Ma'am Buhay. Nandito na sa atin. Also known as naka-private channel link na lang lagay mo, Jutes, para forever nang di magbabago. Ay, oo nga pala, no? Sige. Yung ano na lang, guys, yung pangalawa. Mambuhay, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Also known as Sweetie Lady. Nagbabalik natin, guys, na kaibigan, si Best Friend. Ayan. Magandang buhay naman dyan sa iyo, Mambuhay. Welcome back din sa aking live streaming. Oo nga, palitan ko pala board. Hanapin ko nga. Haba naman, oy. Hindi nagkasya kay Night Mode. Pwede. Pwede pala, ayan. SCBB, ayan. Okay lang po, host, ayan. Pa-views, ano daw sabi naman, pa-views sa new upload, guys. So, views naman, guys. So, view naman, guys, sa bagong upload ni GNTV. Baka naman, maluoy, maawa, guys. Oo. Sino pa ba yung mga nag-ano, guys, nagdikit, ayan. Yung mga nagdikit, guys, sa nakapin, mamimigay ako ng 5WH and sa ating guys, sa ating Road to Grade 7, si Jumel Journey. Mamimigay din ako ng another 5WH, kahit ninja, guys, kahit ninja. And sa ating super chatter, guys, baka naman, padikit naman po ako, guys, sa ating super chatter, si Board Vlogger, o kaya si Tune Bruncano, ay, diba? Ano ba to? Uy, ba't may maputi? Ma'am Lay, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lay Giros. Padikit naman ako, guys, sa ating super chatter. Sir, 8 dikit ko kay Sir Tune Bruncano. Sabi ni Ma'am Maylin, uy, nakadami si Ma'am. Uy, Maylin, mapili. Donate po ba to, Ma'am? 40WH, oy? 40WH, Ma'am. Donate ba, Ma'am? Sige na, donate mo na, Ma'am. May pagbibigyan ako si Sir Joel's Finest. Malapit na yun. 200 na lang, ate, or 100 na lang na WH ang kailangan. On the way na sa nakapin, boss. Ayan, sabi ni Joe Margel. Sige. Plus 5. Ma'am Nadine, thank you naman po, ma'am, for keeping me in your background. Dikitan nyo rin yan, guys, si Ma'am Nadine Vlog Arnado. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel. Napakabait na live streamer yan, guys. Tulad, parehas yan ni Ma'am Lay Jeros. Napakabait na mga live streamer yan, guys. Si Ma'am Nadine, napaka-sweet pa. Oo nga. Ma'am Atimon Vlog, tusok share, sir. Ayun, mega love shoutout din po dyan sa Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel. Hindi ka nag-live stream, ma'am, kanina. Hindi. Si Ma'am Atimon Vlog nagmamayari ng napakaraming kamilyo, di ba? Sa balat ng Kuwait, di ba? Ang yaman niya. Kasi Atimon Vlog lang ang sakalam. Panay pa ang mukbang. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Atimon Vlog, highly recommended monetized channel. Nagla-live streaming yan, guys, tuwing alas 6 ng umaga, Philippine Standard Time hanggang alas 8 yan, guys. Buhay dan full package, sabi ni Gian TV. Tamsak po, pogi, sabi ni Ma'am Simpulay Leonardo. Ma'am Simpulay, magandang hapon naman dyan sa'yo. Si Toto, di ba? Na hindi ako isinali sa kanyang laro. Magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Simpulay Leonardo. Welcome din po sa aking live streaming. Atimon Vlog, happy birthday po ulit. Pagbati mula kay Board Vlogger. Penging Camel, maluoy. Need ko banana dito sa new bahay ni Board. Dansa nakapin, boss. Ayun, sabi ni Joe Mardel. Ma, plus 5, ma. Ayan. Mami Nonoy. Diba? Yan, guys, si Ma'am Simpulay Leonardo. Ang totoo niyan, guys. Isang impostor yan. Ang naghahawak niyan, si Nonoy. Oo nga. Isoli mo, oy. Isoli mo si Ma'am Simpulay, oy.
Oo nga. Kumusta ang pagkagwapo mo, host oras? Sabi ni Ma'am Sweetie Lady. Ma'am, meron akong sugat. Madami akong sugat as in. May tahi pa ako. Dapat kahapon, papatanggal ko na yung tahi. Kaso namamaga pa. Ayoko ipatanggal kaya may tahi ako. Tamsak ulit. Oo nga. Impostor yan. Si Ma'am Simple ay. Ang totoo niyan guys, si Computer Laksan. Si Toto yan. Oo nga. Hoy, isoli mo sa amin si Ma'am Simpulay. Oo nga. Yun ang kailangan namin. On the way sa nakapin. +5. Noted. Ate Mon Vlog, tingnan mo main ko. Kaya gumawa na ako ng backup para sure. O, diba? Kaya nga, nawala premiere. Welcome to my channel. Oy, 8:31. Kumusta naman yung ating premiere dyan, oy? Harang sabi ako si May. Ma'am, ako si May. O kaya si Ma'am Buhay. Magandang buhay naman dyan sa'yo. Ako si May. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Jo Margel, mega love shoutout, sir. O, diba? May wifi na daw sila, ma'am. O, di aakyat ka na yan, ma'am, sa aking live stream. Okay guys, pag araw-araw guys mula alas 8 or alas 9 kapag nagising akong alas 8 ako ang nagmo-music stream guys kay Jo Margel. Pa-support naman ako guys. Araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mga 8 hours din 'yan. Ayan. Mga 8 or 9 hours din. Araw-araw yan guys. Kaya ang WH ni Jo Margel is siguro mga 1 month makuha namin yung 4,000 WH and puproblemahin na lang namin yung pangingisda niya. Si Mar na muna ang bahala sa pangingisda. Saka ko nasikasuhin yung pangingisda kapag natapos ko yung 4,000 WH ni Jo Margel. Ayan. Madaliin lang natin ayan, ang iyong monetization. Dan full pack na boss board. Yung mga maligno na account ko, dinikit ko na. Maligno daw. Di pa tapos sa kusina, sir. Oy, sarapan mo yan dyan, ma'am. Oh. I am inviting each and every one of you guys. Simula alas 9 or alas 8 ng umaga, nagma-music or silent live streaming yan si Jo Margel. Ako guys yung nagmamanipulate. Ako ang nagmamani-over ng account ni Jo Margel. Ako yung nag-music streaming. Kahapon at saka ngayon nag-test music stream ako kasi maghahanap pa ako ng mga non-copyrighted music stream. Ay, ng mga music para gagawin kong background sa music streaming ni Jo Margel. Ayan. Baka naman. Ma'am Gian TV, mega love shoutout po dyan sa'yo. Thank you also for keeping me in your background. And si Sir Jumel Journey guys. Inuulit ko guys yung mga bago natin na nandito. Kung may mga ninja kayong pandikit, yung nakapin sa taas at saka yung si Jumel Journey na ibinababa niya guys. 0 ang kanyang code guys. Bawat didikit dyan kahit main channel or ninja account niyo, bibigyan ko guys ng 5WH. Sayang naman guys. Walang ginagawa yung aking computer. Kaya mamimigay tayo ng hindi lang 5WH. Kasi mamaya bago ako aalis pagkatapos ng aking live stream kasi last night ng lamay ng aking first cousin ngayon pupunta kami na Jo Margel doon. Iwanan ko lang ditong naka-play lahat ng mga magdidikit. Ayun, kaya kung marami kayong pandikit guys, Sir Mark Jacos, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark Jacos. Hello sir, mega love shoutout. Kumusta naman tayo dyan, Sir Mark Jacos? Highly recommended, isang poging lalaki to guys. O nga, Joa Ball. Magandang hapon naman po dyan sa iyo, Sir Mark Jacos, all the way from Kuwait. Ayan. Welcome back sir sa aking live streaming. Salamat po Aileen TV. Ma'am Jonah. Baka Friday boss, tutok na ako sa pangingisda. Tiway boss, ayan. Harang Dan. Sir Mark Jacos, sabi ni Sir, board vlogger also known as Tony Broncano. Ay, SMD pala, ayan. SMD. Ito guys, si Sir Mark Jacos. Kumusta naman tayo dyan, Sir Mark? 5 din po balik ko, Ma'am Aileen TV. Sabi ni Sir Meljo TV. O, diba? Ang dami niyan guys na pandikit. 6, ay 5. 6 ata yun. Sino po papadikit ng maligno pa? Pababa po ng bahay nyo. O, diba? Oy, yung mga gusto daw. Si Ma'am Aileen, welcome po. Dating dikit main po, alagad na lang. Lang yung 5. Ayan, sabi ni Ma'am Aileen.
Yung mga gusto dyan guys ng WH, walang iba kayong gagawin, makikipagkaibigan lang kayo sa naka-pin sa taas. And eto guys, road to grade 7, baka naman. Ako na bahala mamigay guys ng WH sa mga sa mga magdidikit. 5 WH kahit ninja account nyo guys. 5, limawa, times 5 nyo guys ha. Kung ilang ninja no, times 5. Ayun ang bibigay ko sa inyo. Make sure guys na marami kayong video ha. Ayan. Ma'am Aileen niya, sabi ni Pri. Tapos guys, eto kay Pri. Dikitan nyo na rin si Pri. Si Ma'am Jonas sa Lundaga. Nagla-live streaming yan tuwing alas 8 ng gabi. Pagkatapos ng aking live streaming guys. Kahapon di ako nakapag-live stream. Wala kaming internet. Okay, mega love shoutout po dyan sa mga taga PLDT. PLDC. O diba? Puro kayo disconnected. Oo nga. Mega love shoutout naman po dyan sa mga taga PLDC, ang internet provider namin. Mag-ship sana ako sa Converge. Paalala, mag-ship ako sa Converge. May Converge na dito sa amin. Trust me. Shinout out yung PLDC. Awang-awa si Pri sa akin kahapon. Dikit na to lahat kay Atisyon na boss. Sige. Oo nga, PLDC, hindi na yung guys, PLDT ha, PLDC, puro laging disconnected. O kung kaya, paano laging disconnected? Ayan, yan ang, tamang acronym na. Nako, nakakaiyak talaga. Kuya Jumar, BG lang ako ha, di ko yon dinikit sa'yo saka ko na yon ipangdidik. Sa akin nga, hindi pa naman yan nakadikit, sa akin, hindi pa yan nakadikit si Pre. Subukan mo, Pre, mag-type ka ng X. Sige na, Pre, X. Huwag kayo guys huwag kayo mag-chat ng X. Huwag kayo magta-type ng X. Talaga malakas ang loob. Talaga malakas ang loob. Pre, hindi ka naman nakasubscribe sa akin. Huwag naman kayo guys magta-type ng X. Nalalaman kung nakasubscribe kayo or hindi. Weather sa Abco 87 ni Ma'am Ate. Kaya hindi pinandidikit niya muna. Tingnan mo. Weather sa Abco 8, the weather for Shaab. Shaab po ba, ma'am? X mo night mo. Huwag na kayo guys magta-type ng X ha. Ma'am Aileen TV, Dan po mamaya ulit ang 4. Magpapabaksin muna ako. Ayun. Sana all may baksin na, sir. Ayos yan, sir. Ayos yan. Sana kami din, sir. Si Harlem din, Pre, nag-type X sa LS ko at hindi hindi rin nakasubscribe sa'yo. Bahala kayo dyan, oy. Basta hindi ka nakasubscribe sa akin. Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background, guys. Sa mga naka-background dyan sa atin, guys, baka gusto nyo ng WH, I am giving away free WH sa bawat magdidikit sa ating road to grade 7 at saka yung nakapin sa taas. May bigay ako ng 5 WH and meron tayong T1, T2, T3. May 3 tayo, guys, na premiere. Patamsak din po ako, guys. Patamsak sa mga gusto. Ayun. 1 WH bawat premiere na tatamsakan nyo, guys. Ako naman bahala mamigay. Wala kayong ibang gagawin, guys. Magtatamsak lang talaga kayo. At sasabihin nyo sa akin na nagtamsak kayo sa T1, T2, T3. Ayan. Nandiyan, guys, binababa ang code ni Nightboot. Ayan. You've got 3 subscriber. Harang. Ma, thank you naman dyan sa mga paharang mo, ma.
ba? Ano pa? Baka may mga katanungan kayo dyan guys. Pwede kayong magtanong. Ayan. Wala na akong ginagawa. Converge, budol kayo. Si Ma'am Claridel. Yung converge din yung budol. Yun yung post niya. Converge, budol kayo. Mag-comment nga ako. Sa PLDC, ma'am, ganun din. Kahapon, maghapon, kaming walang net. Haha. Nag-post si ma'am, converge din daw. Budol daw. Walang pinagkaiba basta internet sa Pinas. Ang saya. Oo nga. Sana naman mabago na ang sistema, oy. Kasi ang pangit talaga. Guys, padikit din po ako sa ating super chatter. Ito guys, Only in the Philippines lang talaga. Halos lahat na. Pati yung mga internet provider, pati yung mga SIM card. Sa Taiwan guys, ang SIM card, alam nyo ba, separate ang load ninyo sa data ninyo. Kaya kung maglo-load kayo doon sa Taiwan, isang SIM card, pag mag-load ka ng SIM card mo, ng load mo talaga, yung regular load mo, is regular load mo yon. Tapos, kailangan mo bumili ng load ng internet good for 1 month. Halimbawa, binili mo is good for 1 month kasi may good for 4 months, may good for 1 year. Ayan, na load ng internet. Sa akin, lagi akong 1 year, pero ang speed ng aking internet sa Taiwan is 8 gigabyte. Ayan. Everyday yan, 8 gigabyte, unlimited data. Dito sa atin, nag-load lang ako ng 500 sa Globe. Ayun. Tapos hindi ko alam na yung 500 ko, isang araw lang mauubos ng data ko kasi naka-turn on yung data ko. Hindi naman kasi ako nag-turn on ng data. Ayan. QTG. Thank you naman po dyan kay Buhay. Mabuhay. Maraming salamat naman dyan sa iyo. Hindi ka nagla-live stream, Mabuhay. Sama-sama magsimulaan. Pagdating ng panahon tayo, hindi mo bang kawawa? Sa dilim. Dan harang. Mga minukbang na ang 500 mo. Oo nga, pre, nawala lang talaga as in nawala siya lahat. Yo, busy lang ako guys, magluluto ako ulam. Jutsu Ragon, Shilene sa yan. Always welcome, board. Thank you din sa iyo, board. Ma'am Jules Sash, nandito rin sa atin. Mega shoutout host. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jules Sash. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel also yan si Ma'am Jules. Ayan, Ma'am Jules. Magandang hapon naman po dyan sa iyo. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Si Ma'am Hana Patado nandito rin sa atin, also known as Ma'am Angels Vlogs and Hana Patadon. Magandang araw naman po dyan sa iyo, Ma'am Hana Patadon. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Nandun ako ma'am sa iyo. Si Sir Jumel pala, wala namang hindi siya nakapag silent live stream, kaya nandun ako ma'am sa iyo. Buhay ako padikit po sa new bahay ni Board Vlogger, Maluoy. Mega love shoutout po sa lahat, sabi ni Ma'am Jules Sash. Tapos na po ba yun, Ma'am Hana? Ang haba ng mga nyo. Huwag nyo guys isaktong 12 hours sa Ma'am Hana Patadon o kaya si Sir Jomel. Huwag ninyong pasusobra ng 12 hours kasi dinidelete na ni YouTube. Inaalis. Heto, nasa duty pa din, Sir Uragon. Ayun. Ingat ka po dyan, ma'am. Ayun. Always wear proper PPEs na tinatawag. Ika nga. Habang nasa duty, ma'am.
11 hours lang po silent. Opo, ma'am. O, mga ganun, ano na yun, ma'am? Maganda na yun. Ayos na po yun, ma'am. Kasi na-try na namin yan, guys, na si ano, kung kilala nyo si, si Sir Lian de Jesus, ayun, nagpuyat, nag-music stream. Tapos tinambayan namin ng siguro mahigit ano, ang itinambay namin lahat-lahat is mahigit 30 ninja. Magdamag din yon. Tapos nung magtatanghali na kinabukasan, magto 12 hours na. Tinatawagan ko na ngayon yung cellphone niya kasi nakikita ko naka-live pa as in magto 12 hours na. Sabi ko kailangan niyang i-end. Ngayon, nag 13 hours na, nag 14 hours na. Pumasok na ako sa trabaho. Pagbalik ko, paglabas ko pala ng alas 5 ng hapon sa trabaho. Mangiyak-ngiyak daw siya, nag-print screen sa akin kasi dinilit ni YouTube. Yung above 12 hours, dinidelete ni YouTube. Sayang na, alam mo ba kung ilang watch hour ang nakuha niya? Dapat sana. Mahigit 400 WH yung isang stream, mahigit 400 WH. Sana. Kaso dinilit ni YouTube. Tony Bronca na mag-iwang kabakas para mapuntahan kita. Nasa kusina mode ang beauty. O, diba? Ni mambuhay. Binigyan ko ng nakapinang 5. Ayan, sabi, ma'am, hanap pa ta doon. Bigyan kita, ma'am, ng ano. Hanap pa ta doon. Ma'am, bigyan kita ng 5 times 12, 25 WH, ma'am. 25 WH. Bawat didikit sa nakapin, ibigyan ko po kayo ng 5 WH. Trex24. Si Trex TV ba to? Mega love shoutout naman po dyan kay Trex24 na naka-background sa atin. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Trex24. Bigyan po kita Trex24 ng yung moderator function, jacket na tinatawag, so that you can now start promoting your channel also in my live streaming. Host, kumusta ni si... Oy, nandito pala sa atin si Mototic Bandits. Oy, kumusta naman dyan, ano, si Jun Ray, o, diba? Si Mototech Bandits is in our live streaming. Mega love shoutout naman dyan kay Mototech Bandits. Highly recommended monetized channel all the way from Taiwan. Nasa Taiwan ka pa ba, ano? Bossing, nasa Taiwan ka pa, boss? Katrabaho ko to, guys. Highly recommended monetized channel, si Mototech Bandits. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys, si Mototech, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Puntahan nyo ang kanyang bahay. Oo nga. Sa kanya ako, guys, natutong sa kanila ako ni Dench D Vlog, natutong mag-YouTube. O, diba? Kay Mototech Bandits. Andito pala mga kapatid ko, si Jumel Journey at GNTV. Salamat sa pag-welcome sa kanila, sir. Oo nga po, Ma'am Angel's Vlog. Okay na, host, wag mo na ako promote, pumasya lang ako. Sabi o kumusta na si Mototech Bandits. Ay, akala ko si Mototech Trex24. Okay naman, akala ko na ikaw si Mototech. Si Mototech, if I am not mistaken, nasa Taiwan pa. Trex24 TV, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Ano ba yung main channel mo, Trex TV? Kilala lang kita kasi nagkikita tayo sa live ni Mototech dati. Ayun. Magandang hapon naman dyan. Ay, araw pala. Gabi. Sa iyo, Sir Trex24. Ayan. Welcome din po sa aking live streaming. Eto po Trex24. I-check ko nga, sir, kung ano. Check ko nga kung nakadikit ba ako talaga sa'yo. Tingnan ko nga. Ay, oo, tapos na pala. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Sir Trex24. Diba? Wala ba, sir, na mga reuse content to? Yung mga inano mo? Yung mga kilakardo, mga panday. Ay, ano ba yan? Ang probinsya, ano? Or mga inano mo lang, sir? Tawag dito.
Support lang ako, host. Maganda yung bumabalik sa pinanggagalingan. Oo nga po, sir. Maraming salamat po sa iyo, sir. Narration lang. Kaya pala. Oo nga. Kaya nga hindi naman talaga magkakaroon ng copyright claim. Ma'am Gladys May TV. Nagbabalik din si Ma'am Gladys May TV. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Gladys May TV? Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Highly recommended monetize channel also yan. Isa sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupan yan. Si Ma'am Gladys May. Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Gladys May TV. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Diyan ako nakapagpamoni ng bagong channel. 2 na moni sa akin. Ayan. After 2 days, binablur ko siya, host, kaya safe. Oo nga. Mas maganda yung ganun, sir. Kaso ang mangyayari nun, sir, kapag ka-blinar mo siya, magiging panibagong video siya. Tapos, yung original na video, i-delete mo ba? Dinidelete mo yun, sir. Tapos yung isa, naka-blur, ganun. Kasi kapag ka nag-blur ka kasi, tapos isinave mo, magiging 2 na yung video mo. Ma'am Gladys May, magandang hapon ay gabi naman po dyan sa'yo. It's already 28 minutes past the hour of 6 o'clock. Ayan. Yap, kasi di na panonoorin yan kasi napanood na po nila. Oo nga po, sir. Tamang diskarte naman talaga yan. Isa lang, sir, i-edit mo lang siya para ma-blur. Oo nga po, sir. Alam kong yung sir, yung pag-blur, pero yun nga, yun ang mangyayari nun is pag sinave mo, ay mabablur lang talaga siya. Mabablur lang talaga siya. Ang ginawa ko kasi dati namin yun, edit blur. Tapos kapag sinave mo, 2 na yung video mo, yung original, tapos yung sinave mo, yun yung pangalawa. May nag-mentor lang po ng malaking channel. Ayan. Sana all. Opo, isang video lang siya kahit edit blur po siya. Bakit yung ginawa way back mga December or November 2020, ang nangyari nun is yung kay Sir Lian de Jesus nung binablur ko namin. Si Sir Lian de Jesus, guys, is meron siyang yung community policy violation ng against child violation yun kasi meron na yung tumatalon sa ilog kasing bata na nakahubo is talagang merong copyright claim na yung child safetyness daw na policy is mababiolate. Kaya ang ginawa namin is blinar ko yon. Tapos nagpanibagong save siya, 2 na ngayon. Ngayon pala, baka nag-update ngayon na kapag ka nag-edit blur ka is iisang video lang talaga. Baka iba po ang paggagawa nyo, host. Kumusta ako kay Mototech, sir, ha? Friend mo ba siya sa FB? Opo, sir. Sabihan ko na lang po, sir. Ayan. I-send ko na lang, sir. Wala pala dito yung aking cellphone. Sige, sir. Ako na bahala, sir. Dan ang 5 sa nakapin, Sir Uragon. Sabi ni Ma'am Angel's Vlog. Ano po FB niya, sir? Hanapin mo, sir, si Hauser Ray Tipa. Ayan. Hauser Ray Tipa ata yan. Yung FB niya. O kung kaya, hanapin mo, sir, si Jun Ray Apit. Ayan. Ayan. Ma'am, hanap pa doon. Bigyan kita, ma'am, ng 25WH. Ayan. Ang laki ng bahay ni Sir Trex 24. Di ba? Meron pa akong kilala doon, yung ng mga Korean movies ata yon na pumupunta doon, yung nademoni siya. Hauser Ray po, ayan. Opo, sir, kung kaya hanapin mo, marami kasi yun na Facebook account. Hanapin mo yung 2 yan, sir. Kung alin yung 2, minsan, yun yung 2 ginagamit niya. Yan ang ginagamit niya talaga. Ma'am Jules, ayan, nagbababa ng kanyang bahay, guys, si Ma'am Jules Sash. If you are not yet connected, guys, with Ma'am Jules Sash, all you have to do is to click on that link na binababa niya. And do connect po sa kanya. Kilala ko yun si Ma'am Nice Ganda, yung taga Binangonan.
Hindi ko nang nakikita. Kumusta na kaya yan si Ma'am Nice Ganda? Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin. Ma'am Adel, magandang hapon naman po dyan. Magandang gabi naman kay Ma'am Adel Sulit. Ang naipasok ko pala Ma'am Adel sa iyo, si Joe Margel. Yung pinangla-live stream ko ma'am, ay pinang-music stream ko kay Joe Margel. Galing kami noon Ma'am Adel kagabi sa sa Lamay kasi maghapon kaming wala kaming internet kahapon. Kaya pag uwi namin ni Joe Margel, yun yung nakasalang dito sa computer. Sabi ko, naka-live stream na si Ma'am Adel. Oo nga, nagpi-play ka na. Tapos, sabi ko, lipat ako sa kwarto muna. Nag-i-play ko kasi dito yung mga playlist ko nung isang araw. Tapos, pumasok ako sa room. Ayan. Ma'am Adel Sulit guys, nagbabalik natin na kaibigan, nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Marami kayo dito guys na may isda kay Ma'am Adel, promise as in. Yap, binuhay ko po ang channel niya, nakasahod siya dahil sa probinsya na silipin mo host channel niya until now. Kaso di ko lang maasikaso pa kasi 3 ina-uploadan ay hassle. Si Ma'am Nice Ganda TV, hanapin ko nga si Ma'am Nice Ganda TV, sana all. Namiss ko din yun. Bakit wala nang wala yung subscriber count niya, itinago niya na. Wala, ang laki na ng niya. Ang laki na siguro nitong ikaw pala yung nito sir. Si Ma'am Nice Ganda TV. 3.5 na po yan. Ginawa ako Muslim profile niya host kasi di pinapakialaman ng ABS-CBN pag Muslim. Ginawang Muslim. Iba din. Yung isa ko host Carding TV. Sa akin, dalawa din ang aking sir. Ito sa akin, si Little Aura. Ayan. Dalawa din ang aking money channel. Si Mototech talaga nakakamiss. Si Upaw. Oo nga, si Upaw yun Wala, hindi ko na-update yung aking pangalawang channel kasi ito pangalang na aking channel is talagang busy ako dito sa Pilipinas. Akala ko makakatawag dito, makakapagpahinga. Marami akong inaasikaso mga documents, papers kasi saka ko na pala sasabihin. Kailangan kong asikasuin yung mga papers. May inaasikaso akong papers. Kailangan. Napaka-importanting papers. Kratz Gameplay, hello po, magandang gabi, sabi ni Kratz Gameplay. Magandang gabi naman dyan kay Kratz Gameplay. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Kumusta naman tayo dyan Kratz Gameplay? Nakagraduate ng 100 subscriber to dito sa atin. Mag-Taiwan ka ba ulit host? Kung papayagan pa ba? Kung pupwede pa, ayan, bakit hindi? Wala naman problema, anytime naman pwede naman. Lagas na naman po ako. Bakit? Ano nangyari? Kratz, pwede pa ako? Pwede pa type ng me. Tagal na ni Upaw doon sa Taiwan. Oo nga, ayaw pang umuwi. Ayaw po talaga ni YT pa 100 ako. Sabi ni Kratz Gameplay. Wala, bakit? Hala, 69 ka na naman uli.
3 days ago. Ilan pala? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sir, Sir Kratz Gameplay, ano kaya kung take my advice, i-update mo nang i-update. Kahit pa isa-isa, padala-dalawang minuto, everyday, mag-upload ka, sir, ng video mo. Huwag yung every other day nag-upload ka, sir. Updates is needed yon sa isang Chat ko muna si Upaw, no? Salamat ulit, host. God bless. Sir Trex, thank you naman po dyan sa iyo, Sir Trex. Gaganti ako, sir. Babawi ako, sir, sa iyo. Sige po, upload ako everyday. Kasi based on March 23, 2021 update, sabi ng mga YouTube creator, update is really needed in our channel unless otherwise monetized channel ka, guys. Pero it is badly needed. Even if you are a monetized channel, you need to update your channel. Pag sinabing i-update, everyday, kailangan nag-update daw. Alam niyo kung paano i-update ang inyong channel everyday. Kahit di kayo, guys, kahit hindi kayo nag-upload ng inyong channel, bigyan ko kayo ng isang tips paano mag-update everyday ng inyong channel. If you are not yet, guys, monetized channel, at kapag mababa ang subscriber nyo sa 1,000 subscriber, wala pa kayong community, kailangan nyo mag-update ng inyong mga video, even 1 minute everyday. If you are, guys, a non-monetized channel and meron na kayong 1,000 subscriber, and if you have community tab sa inyong mga channel, kahit mag-post ng kung ano-anong picture nyo sa community tab nyo, or mag-share kayo ng mga LS ng may LS, guys, na pinupuntahan nyo, that is part of an update ng inyong channel. Ganun po ang tamang pag-update ng channel. Oo nga, everyday. Jules Sash, Dan Pulpak, Madam, pasukli na lang po, TY. Ayan. Sabi ni Joe Margel, anong oras tayo mapupunta doon? Pagkatapos ng aking live stream, punta ako doon sa Lamay. Iiwan ko muna kay Bebe to. Si Bebe na lang muna kay Pri. Ay sige po, thank you po sa advice. Ayan. Always welcome po, sir. Always welcome. Oo. Tapos wag ka muna, sir, mangisda. Oo nga. Tapos kung may tanong ka, sir, pwede mo akong kontakin sa aking Facebook account. I will natin, sir. I-workout natin ang iyong channel. Pagtulungan natin. Here lang, host, kain muna. Ma'am, pakabusog po ikaw, Ma'am Lay. Pakabusog po, Ma'am Lay. Sana all kumakain. It's already 40 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, guys. Philippine Standard Time. Sayang, naka 100 na yan. I-update natin, sir. At kung may katanungan ka, sir, pwede mo akong puntahan dyan sa aking Facebook account. You can message me directly in my original Facebook account. That is my original Facebook account. Yan. Yung aking page, di ko na tambay lang habang nihintay kay Primo. Wala pa ba dyan? Ma'am Lay, thank you naman po dyan kay Ma'am Lay. Oy, Ma'am Lay. Ang dami ko ng utang kay Ma'am Lay. Mag-monetize ka na, Ma'am. Oy. Oo, para makabayad na. Sige na, Ma'am. I-monetize na natin yan. Natapos ko na pala yung ko kay Ma'am Lay. Ilipat kita, Ma'am, sa aking isang computer. Maya-maya pag-uwi ko galing sa ilipat ko ikaw sa aking Ma'am Lay, thank you for that amazing super chat, Ma'am Lay. Ay, asa na ba yan? Si Ma'am Lay. Nasa info Kamolods. Ito, guys, SCLJ. SCLJ. Padikit naman ako, guys, sa ating mga super chatter. Welcome, host, share content. Ayan. Thank you for that amazing super chat, Ma'am Lay.
Nasaan po ka mo, Lods? Host tayo. Nandito kami, ma'am, sa, sa Albay ngayon. Currently, I am here in Albay. Ayan. Nandito kami, ma'am, sa Malilipot, Albay. Malapit lang, kapag halimbawa, pupunta kami ng Catanduanes, kasi yung kapatid ko, lagi yun sa Catanduanes, ma'am, doon. Saan ka ba, ma'am, sa Catanduanes? Nandito yung kapatid ko, tatanungin ko, kasi gala niya ang Catanduanes, eh. Oo nga. Malabar pa. Labar pa more. Di man lang ako binentahan ng kambing. Meron dito Rick na YouTuber, mga Kumahe daw. Julie Kumahe. Ayan, taga Catanduanes. Julie Kumahe ang pangalan. Taga Catanduanes. Ma'am, saan ka daw po ba, ma'am, sa Catanduanes? Sabi ng kapatid ko. San Andres. Ha? Doon daw malapit, ma'am, sa Pantalan daw 'yon. Sa may pier, di ba? Oy, magkakasundo tayo, ma'am. Lagi kami sa pier. Batong Paluway, San Andres, ayan. Pirapa Tamil. Mega love shout out to you, Pirapa Tamil. Our foreign guest, guys, who is in my live streaming. Mega love shout out to you, Pirapa Tamil. How are you today, my brother? I'm okay. How about you? It's been a long time. Where have you been, Pirapa Tamil? I am hoping that you are now finally a monetized channel, if I am not mistaken. Mega love shout out to our foreign friend, guys, all the way. Where you? I forget what country you from. If I am not mistaken, you're from France. Am I right? Mega love shout out to you, Pirapa Tamil, and hey, it's been a while. I miss you, my friend. Mega love shout out to you, Pirapa Tamil, and welcome also in my live streaming. I'm good, bro. Yes, I'm long time not used. Oh, you haven't used your account. You haven't logged in your YouTube channel just now. Wow, aram na aram ng tugang mo, Lods host. Opo, ma'am, kasi gala yun. Akala ko nga pinadugo doon sa bahay ni Primo, kaya umuwi ako kahapon, tapos di naman pala. Hindi man lang ako binentan. Out po muna ako, host. Ura, luluto lang po. Keep safe all po. God bless. Ha? Ma'am, bakit daw kinakatakutan yung pandan? Oo nga. Ma'am, kung bakit daw kinakatakutan yung pandan? Pinapatanong ng kapatid ko, ma'am. I'm good. I am hoping that Pirapa Tamil, I am hoping that you are fine. You are still you will gonna push through your channel. Mega shout out to everyone, sabi ni Kratz Gameplay. Sir Kratz, tawag dito. Sarapan mo yung pagluluto mo dyan, sir. Oh. Bagong Paluway, San Andres. Pandan, grabe paano grabe daw paano yung mga NPA. Hello naman yan sa mga no permanent address. Yes, bro, I need 1,200 WH. Let me check your channel, sir. I will gonna donate WH. I will gonna give you WH. I still have a vacant browser. I will gonna give you also WH. So you only need 1,500 WH more, so that your channel get monetized also. So you get your channel monetized also. Hey, even if I give you 5 times full playlist of your video, 10 hours, then your video, 20 hours. Okay, I'm gonna give you also maybe 2 days, 48 hours. I will gonna
play your video in my browser. Don't worry, Pirapa Tamil. I'll gonna get your name. I'll gonna put your name in my list so that I'll gonna give you also playlist of your bid. Pero sa Pandan, grabe, magagayon na views. Oo, magaganda daw ang views doon sa Pandan. Oo, lahat daw mga bangin. Sorry na. Sana all load, sabi ni Ma'am Jolly Kumahe. Bakit ma'am? Bakit? Don't worry, Pirapa Tamil. I will gonna help you also with your WH. I will going to give you also playlist. I will gonna give you full playlist of your video. Don't worry. Always welcome, sir. Always welcome. Lumamig na pala yung kape ko eh. Ang seryoso ng magaganda tapos kasunod. Sabi ng kapatid ko yun, oy, hindi naman ako. hindi naman po. Guys, hindi lang yan ang makukuha niyo sa akin. May lamok. Hindi ko nakuha. Hindi lang yan guys makukuha niyo sa akin. Meron akong 3 premiere dito guys. T1, T2, and T3. Ayan. T1, T2, and T3. 1WH each tamsak ninyo guys. 1WH mamimigay ako. And sa bawat didikit guys na nakapin sa taas at saka dito sa ating road to grade 7 si Sir Jumel. Mamimigay ako ng 5WH bawat isa. O diba? Dami nga din bangin doon, matatarik talaga. Oo nga po daw, ma'am. Sabi ng kapatid ko yan. Kasi doon yun na-assign, last month, doon yun na-assign sa Catanduanes. Medyo ginala daw niya yung buong Catanduanes. Kaya, ayun, alam niya. Pirapa Tamil guys, dropping also his link. If you are not yet connected with Pirapa Tamil, all you have to do is to click on that link that he is dropping and do connect to our foreign friend all the way from Qatar if I am not mistaken. Make friends guys and stay connected with each and every one. Ayan. That is the key to a healthy channel na tinatawag ika nga. Oo nga. Ano pa? Baka may mga katanungan pa kayo guys. Wala na akong ibang gagawin dito. Oy, maraming salamat naman dyan sa ating super chatter. Si Board Vlogger at saka si Ma'am Lady Rose. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, if you are not yet connected with our super chatter, especially sa mga non-monetized or mga monetized channel guys, makipagkaibigan kayo sa mga super chatter. Revenue yan. Oy, oo nga. Maniwala kayo. Nandiyan guys yung link, binababa ni Nightboot ang kanilang mga link. All you have to do is to click on that link na binababa ni Nightboot. Jolly Kumahe, done to you po. Sabi naman Maylene Mapili. Pirapa Tamil on the way to you. Jomergel will gonna do visit your channel, Pirapa Tamil. If it's okay with you to return the favor back. When someone visited your channel also. They will gonna leave also mark or they will gonna leave comments in your channel, in your video yan as well. Thank you. Patuloy pag-help. Ano ba yung puman? Patuloy pag-help sa kapatid ko si Jumel Journey at sa lahat po ng tumulong sa kanya at sa mga tulong silip niyo ako sa LS ko at maggawa ng link para mabigyan ko kayo ng saging. Ayan, sabi ni Ma'am Hana Patadon. Punta niyo yan guys si Ma'am Hana Si Ma'am Hana Patadon guys, naka-live stream siya ngayon. Naka-silent live streaming siya guys ngayon. Namimigay yan guys ng 5 ayuda. Puntahan nyo siya guys ngayon. Eto, ilagay ko kay Nightboot. Ayan. Ilagay ko kay Nightboot para mabigyan, mag-drop kayo ng inyong link guys. Maghingi muna kayo ng jacket. Para mabigyan kayo guys ng ayuda. Okay lang yung dito sa akin guys. Iwan nyo muna ako. Puntahan nyo to si Ma'am Hana Patadon. Para mabigyan kayo guys ng 5 WH. Ay 5 ninja. Sayang din yan guys. Eto ibaba ko guys yung kanyang link. Naka-live streaming, silent live streaming siya ngayon.
Ito guys. Iwan nyo po muna ako guys para mabigyan kayo ng 5 ayuda. Ayan Pabomba na rin ako guys, pabomba. Sayang naman makakakuha kayo guys ng 5 ayuda. Mabuutan na Bicolano. Opo ma'am. Jolly Kumahi, you're welcome po. Ayan. Iwanan nyo muna ako guys, puntahan nyo yan yung binababa ko guys. Pabomba yung sabog na sabog guys. Bombahin nyo guys. Bombahin nyo guys yung sabog na sabog. Huwag kayong mag-alala. I will gonna explain to you kung bakit ang pagpapasabog is may magandang dulot yan. Kapaliwanag ko sa inyo. Gusto nyo. Kung gusto nyo malaman. Pabomba naman ako guys. Pabomba. Si Rafa Tamil, Joe Margel will gonna come visit your channel. Please do return a favor back if it's okay. And sa ating mga super chatter guys, wag ninyong kakalimutan yan ha. Jack TV, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Jack TV. Tamsak Dancer Idol, kumusta po? Mega love shoutout naman po dyan kay Jack TV. Asan yung main channel mo, Jack TV? Welcome back naman sa aking live streaming, Sir Jack TV. Oo nga yung iba naiinis kapag binobomba. Oo nga, meron guys kapag premiere na binobomba, ang pinuntahan nyo yung video, hindi po yung live chat. Papaliwanag ko sa inyo. Pero kung kung halimbawa ang host ayaw magpabomba guys, irespeto natin yon. Pero ang pinakang magandang dyan, advantage, bintahe niyan guys ng pambobomba is that you are not spamming guys. It's not a kind of spamming, ayan. Tinatawag lang na flooding, pero it's not it's not considered to be spamming. Kasi ang spamming guys na tinatawag is when you flood some kind of a link na a link na like pornographic link, ayan. Or mga rated link, ayan. Yung mga rated link, yun ang tinatawag na spam. Pero kapag binomba nyo guys, ang impression ratings ninyo sa inyong channel is considered na tumataas. Ang impression rating na tinatawag is do consist of your like, your dislike, and ano pa ba? Yung mga nagtatamsak sa inyo, yung mga nagbobomba sa inyo, yung mga nagtutuwad sa inyo, yung mga nagchat-chat dyan sa inyo. Kapag marami yan guys, ang impression ratings ng inyong video is mataas din. Mataas din ang WH ninyo. Ayan. Ano pa ba? Sana may nakinig. Impression ratings yun. Opo. Lagas pa din idol ang nag 1K siya kahapon, pero nalagas kaninang umaga, naka-sign out pa rin idol, di ko ginagamit. Ayan. Sir, Sir Jack TV, ganito sir ang gawin mo sir, bigyan kita ng konting tip. Habang naka-log-in ay naka-log-out siya sir, kung meron kang extra gadget, i-play mo sir, i-play mo muna yung mga video mo doon. Bigyan mo ng WH yung bigyan mo ng WH yung yung iyong channel. Kasi kapag ka ang kapag ka ang subscriber count mo at saka yung watch our metric, anong tawag doon? Yung metric count mo hindi balanse, iniisip ni Lolo na ikipag-sub to sub ka. Yes sir, everyday siya naka-play idol. Ipaliwanag ko naman sir kung bakit kayo kung bakit naglagas yon. Kasi pinagraduate ka ng nagmamadali. Ayun. Meron tayo guys na apat na reason kung bakit tayo naglalagas. Walang ibang reason based on community policy. Meron na 4 na reason. Ang unang reason is normal na sa atin na i-unsubscribe tayo kapag kaayaw sa atin ng mga nakasubscribe sa atin. It's totally fine. Ang pangalawa is yung mga nagmamadali na tinatawag na spam subscriber. Yun ang pangalawa guys, yun ang pangalawa. Yung mga spam subscriber, yung mga nagmamadaling nagdikit sa inyo, na found out na nagmamadaling pagdikit, spam subscriber nga tinatawag. Tinatanggal yan. Ang pangatlo is yung mga
yung mga account na may mga violation, yung may mga violation na account, tinatanggal din yan. Yung mga watch hour na ibinigay sa inyo kasi nanood sila ng video nyo, tatanggalin yan. Pati yung subscriber count nyo, tatanggalin din po yun. Ang pang-apat is yung mga deleted account, yung mga may violation, na may mga dinelete na account, totaling tatanggalin din yan na nakasubscribe sa atin. Yan ang four main reason kung bakit tayo naglalagas. Hindi po yan sa pakikipagdikitan nyo. Pero kapag ka may community policing bago na sa pagkikipagdikitan is naglagas, ibigay nyo sa akin kasi hindi pa ako nag-update. Pag iba na account ang gamit boss tapos pinanood ko video ko boss, okay lang po ba yan? Mas maganda yon, Mark, mas maganda yon. Wag ninyo guys panonoorin ang inyong video ng sarili nyong account, kasi sabi ni YouTube video nyo yon. Alam nyo kung ano ang video nyo, bakit nyo panonoorin ng account nyo. Bawal yon guys. Oo nga, mahigpit na pinagbabawal yon. Wag ninyong papanoorin ng video nyo ng inyong sariling account. Ano pa ba? Sana may nakinig. Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Yaya Joyce. Ma'am Yaya Joyce. Thank you naman dyan sa'yo, Ma'am Yaya Joyce. Dikitan nyo din po guys, si Ma'am Yaya Joyce. Sige na, Ang bait niyan guys, ang bait niya ni Ma'am Yaya Joyce. Okay, idol, salamat, sabi ni Sir Jack TV. Always welcome po, sir, always welcome. Minsan kasi boss, pinapanood ko video ko, pero ibang account gamit ko. Mas maganda yun, mas maganda yun. Oo, mas safe yun, mas safe. Ayan. Pero kapag ka pinanood mo na yung video mo, halimbawa, yung account mo nyo na pinanood mo is natapos mo na yung video mong pinanood yon, huwag mo nang panoorin uli. Ang gawin mo is mag-clear history ka, saka mo panoorin uli. Impossible kung marunong kayo guys marunong kayo mag-private browsing o kaya kung sa Chrome is naka-incognito. Ayun, gamitin nyo guys na naka-incognito kayo or mag-private browse kayo. Tapos sa kaninyo, pag na-play nyo na sa private browser ninyo, sa kanya i-close yung browser, mag-open na naman kayo ng another private browser ninyo para mas maganda yung watch hour na nabibigay. Sir Jem Views, mega love shoutout naman po dyan guys, Sir Jem Views, all the way from Taiwan. Magandang gabi naman po dyan guys, Sir Jem Views. Welcome back sir sa aking live streaming. Napakalaking bahay nito guys, ni Sir Jem. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Jem. Welcome back sir sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, sir? Kayo sampan ma? Chinchin nagalipay kayo. Lipay san. Chinchin nagalipay san. Uchitaw ni kayo sampan Siyapan lang. Uy, Bebe, mega love shoutout naman dyan kay Bebe. Ano bang ginagawa ko, Bebe? Bebe? Uwe, talo siya. Mabomba naman ako guys. Kung nangangailangan guys ng 5 ayuda, ayun, puntahan nyo yan guys. Tapos mag-iwan kayo ng link dyan. Pupuntahan kayo ni Ma'am Hana Patadon guys. Namimigay yan 5 tawag dito. 5 lang naman ipandidikit niyan. Kapatid yan guys ni Ma'am Jumel. Malaking bahay lang, host, wala views. Pares tayo sir, wag ka mag-alala. Pilkit, tawag dito, may karamay ka. Salamat Maylin Mapili, babalikan ka pa niyan at dana po sa iyo ang 5. Ayan, sabi ng Ma'am Hana Patadon. Ayan, si Jo Margel. Nandun si Jo Margel. Si Ma'am Maylin, diba, sumabog din siya kay Ma'am Maylin. Sabog siya kay Ma'am Maylin. It's a tie. Oo nga sir, it's a tie. Bombahin nyo guys, bombahin nyo si Ma'am Hana Patadon. So easy for me. Dan Jo Margel. Ma'am Jules Sash, puntahan mo yan, ma'am mo. Tapos mag-iwan ka ng link doon, ma'am. 5 ang niya. Si Sir Jomel Journey is, ito guys, 5WH. Bibigay ko 5WH. Ay, ano nangyari doon?
Ito. At saka yung nakapin guys, 5WH yan. Tapos na boss yung bobombahin na yan, sabi ni Mar. Sige, sige, sige. Dapat nag-iwan. Mar, mag-iwan ka doon ng ng link mo. Libangan ko na lang to host before. Nakasahod naman ako ng malaki. Ayun. Sana nakasahod ng malaki. Mar, mag-iwan ka Mar doon ng ng tawag dito. Ng link mo para madikitan ka ng 5 ni Ma'am Hana Patadon. Ma'am Simpulay, magandang buhay. Di ba? Abangan nyo guys kapag nakompleto ko na lahat ng mga details, lahat ng mga tawag dito, lahat ng aking mga inaasikaso is i-vlog ko guys kung saan napunta yung aking sahod sa YouTube channel. I-vlog ko yun. Oo nga. Tamsak na lang ako boss tapos comment lang. Ayan. Magtamsak ka tapos manghingi ka muna ng jacket. Tapos kapag tawag dito, binigyan ka ng jacket, ibaba mo yung link ng bahay mo. Marunong ka naman di ba? Ibaba mo yung link para mabigyan ka ng ayuda. Mama Apple ng buhay ko, nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Si Mama Apple ng buhay ko. Magandang gabi naman po dyan kay Mama Apple ng buhay ko. Di ba? Sarap naman tawagin ka ng apple ng buhay ko. Pwede bang saging ng buhay ko? Pwede bang ganun, ma'am? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Apple ng buhay ko. Magandang gabi po sa iyo, ma'am. Welcome ma'am sa aking live streaming. Kaya bayabas ng buhay ko. Di ba? Mansanas ka ng buhay ko, di ba? Adam's apple ka ng buhay ko, di ba? Parang sa ligla. Di ba? Ayan na naman tayo Pwede ba talong ng buhay ko? Diba? Okra ng buhay ko, di ba? Upo ng buhay ko. Pwede naman gano'n. Sorry na agad, oy. Ma'am Apple ng buhay ko, magandang gabi po dyan sa iyo. Ma'am, welcome back ma'am sa aking live streaming. Apple ka ng buhay ko, pero dahon na bilong sakit. Iba din. May pinaguhugutan. Di ba? May pinaguhugutan naman si Pre. Oy. Ayan guys, nagbababa ng bahay si Mama Apple ng buhay ko. Kung di nyo pa yung kaibigan guys, ayun, dot lang ng dot. Makipagkaibigan kayo. So, sa ating super chatter guys, wag ninyong kakalimutan si Ma'am Lady Rose at saka si Board Vlogger o kaya si Tony Broncano. Ayun, ang ating mga super chatter, mga yayamanin natin na kaibigan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Sa ating mga super chatter. And do connect po dyan. Ayan. Binababayan guys ni Nightbot. And kung nangangailangan kayo guys ng ayuda, mag-star 4 lang kayo guys. I-type nyo lang star 4. Ayan. Bibigyan kayo guys ni Ma'am Hana Patado ng 5 pring banana. Ayon. Punta nyo yan guys, si Ma'am Hana Patado guys. Bigyan kayo ng Iwanan nyo muna ako dito guys para magkaroon kayo ng 5 bananang extra as in. Oo nga, promise. Magkakaroon kayo guys ng extra. Ano pa ba? Ay namatay siya. Ay. Ano ba nangyari doon?
Ano ba nangyari dito ay? Guys, iwanan nyo muna ako. Ay, puntahan nyo yan guys. Oh. Maghingi kayo ng ayuda. Yung mga gusto ng ayuda, 5 lang, 5. Mag-iwan kayo guys ng bakas dyan. Sayang naman guys, 5 ayuda yan. Si Ma'am Hana Patadon. Namimigay yan guys ng sangkatutak na ano. Tapos nakita nyo na rin guys si Jumel Journey. Namimigay yun ng 6. Magkakapatid yan guys, si Gian TV guys is nandito rin. Oh, kung gusto nyong kaibiganin guys, kaibiganin nyo na rin po yan guys, si Gian TV. Harang. Nagbaba ka ba doon, Ma? Binaba mo? Maraming salamat naman dyan, Ma, sa mga paharang mo dyan. Come with me and share with you. I'll help you see forever you. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. Ano nangyari dito eh? I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. Don't wanna change my whole life, but nothing's gonna change my love for you. Gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of. Ano nangyari dito? Pinuntahan mo, Ma? Nagbaba ka doon ng ano? Mar? Sinundo ka na ba, Mar? May sundo na sa'yo? Ma'am Lay, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Lay. Ma'am Lay, thank you naman yan sa'yo, Ma'am Lay. Oy, napaka-supportive na kaibigan natin yan, guys, si Ma'am Lay. Shoutout sa Globe na pawala-wala naman ang
Oo nga. Ay mamaya magluluload ako ng smart. Smart yung aking paluludan eh. Mamaya para may ako, chinarge ko lang yung aking yung aking cellphone. Para doon may may tawag dito. Meron akong signal doon sa mamaya sa lamay. In case. Shoutout sa Globe, di ba? Mega love shoutout naman dyan sa Globe. Siguro markas smartphone boss. Hindi ko lang alam. Ngayon ko palang gagamitin. Pero luludan ko yon. Guys, it's already 14 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Idol, dito na ako. Work, ingat lagi, Idol. God bless po. Sir Jack, sige, ingat po, Sir Jack. Ayan. Maraming salamat naman dyan sa Sir Jack TV. Ayan. Sa walang sawang support. And ingat po, sir, sa pagtatrabaho. Always wear proper PPEs na tinatawag. Proper protective equipment mo dyan, sir. And, ayan, always sanitize your hand. Ayan. Pag nagtatrabaho. Globe kasi patay na nga, pupuntahan natin, pati net ng Globe dan, boss, patay din. Ay, doon, boss, patay din. Oo nga, naririnig ko nga ikaw kagabi nung naglalaro ka na naglalag. Nung naglalaro ka kagabi, doon. Someone there tonight. What was mine? Where are you now? Wonder where I am. I need to hear tonight. Pain Expert, One Life History. Mega love shoutout naman po dyan kay Pain Expert, One Life History, guys. Nagbabalik din natin na kaibigan yan. Sir Pain, mega love shoutout naman dyan sa iyo, sir. Namiss kita. Where have you been, sir? Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Pain Expert, One Life History. And thank you also for joining my live streaming, sir. Pain Expert, One Life History. Ito guys, napaka-supportive natin na kaibigan, si Sir Pain Expert. Isa sa mga yayamanin natin na kaibigan, kung di nyo pa kaibigan yan, si Sir Pain Expert, One Life History. I am recommending you to make friends also with Sir Pain Expert, One Life History. Mag-iwan lang kayo guys ng tamang bakas nang mabalikan din po kayo ng tamang sukli. Ayan. Sir Pain Expert, One Life History. Pati si Premium Bouquet, napapamura din pag naglalag. Oo nga. Yes po, host, kaka-recover lang laging sa vaccine, bagsak po ako. Ayan. Kaka-recover lang. Nagpapabaksin ka po sana, sir. Oh. Idol, dito na ako work. Ingat lagi, Idol. God bless. Ayan. Si Sir Joe's TV yan, guys. Si Sir Jack TV. Oo nga. Si Sir Joe's TV. Meron. Sir Joe, thank you naman po dyan kay Sir Joe's TV. Ayan. Hindi pa ba kahapon kasi konti lang tayo, Sir Joe. Oo nga. Meron ako doon. Jesus, tumalab sa akin ang vaccine AstraZeneca. Ayan. Ano ka, bebe?
ka na naman. Oy, are tonight. bebe na, nandun ka mo, bebe. Wala na wala. Jesus, tumalab sa akin. You Sana all, may ano na sir. Kami kasi sir, wala pa kaming ano. Sana magkaroon na rin kami ng vaccine dito. Gusto ko na rin magpa-vaccine. Oo nga. Guys, meron akong apat na ano. Meron akong tatlong tawag dito. Meron po ako guys na tatlong premiere. Yung mga gusto guys na ano, magtamsak. 3WH din po yun guys, yung mga gusto. Good evening, Jomar. Salamat, pababa ng bahay. Dalawa ibigay ko sa iyo. Ayan. Sir, thank you naman po dyan sa iyo, sir, sa pagtulong mo dyan sa aking pamangkin. Si Jomar Jel, one of my pamangkin, guys, na tinutulungan ko yung kanyang ano din. Tinutulungan kong ma-monetize din yung kanyang channel para naman kahit papaano is makatulong din ng konti. Ayan. Thank you po dyan sa iyo, sir. Pain Expert, One Life History. Wala pa ba, Mar? Hindi ka pa sinundo dyan. Welcome host, ayan. Thank you po talaga, sir. Guys, it's 20 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Yung mga hindi pa kumakain dyan, paalala lang, abay mag-dinner na po muna kayo. Habang nagyayaw-yaw tayo dito. Jomar, patabang bahay, Lutz, para unahin ko pagdikit itong isa yung... Oh. Ito sir, pwede mo siya, ito sir, JD1. Ito sir, JD1. Ito sir, JD1. Yan ang bahay ni Jomar Jel. On the way, host. Ayan. Thank you naman po dyan sa iyo. Ma'am Simpulay, Toto. Thank you naman dyan kay Ma'am Simpulay. Keeping us also in her background. Ma'am Simpulay, nag-live stream ka kanina. Akala mo lang wala ako, no? Toto, nandun ako sa iyo kanina. Kaninang umaga. Ito na, Bebs, wala. Hindi ko nakita. Di daw muna siya mag-LS.
Sino? Kanina nag-live stream yan si ano? Toto. Si Ma'am Simpulay. Dan Jomargel host yan. Sabi ni Sir Payne Expert One Life History. Ikaw na bahala ma. Ayan. Huwag ka mag-alala, sir. Kapag di ka niya sinuklian, sir, ako na bahala magsukli sa'yo, sir. Naka-open yan sa aking account. Kasi pinag-music streaming ko yan, sir. Ako ang nag-music streaming yan kay Jomargel. Andito yan nakabukas sa akin, sir. Sa aking computer. Dan na daw sa'yo, boss. Dan na, boss, sabi ni Jomargel. Ayun. Dan na daw, sir. Nabalikan ka na po. Jomargel, pakiabang lang yung iniwan mo ng bakas. Nag-charge. Ayun, okay na pala, sir. Okay na. Ano pa? Nasa harang pa ako, medyo mahaba, Espanyol. Sige. Thank you naman po dyan sa inyo, guys. Ilan na lang ba ako? 8 minutes more to go na lang ako, guys. 8 more minutes na lang. Department of Health, Harlem. Magandang gabi naman dyan sa iyo. Thank you naman dyan sa iyo, Harlem. Thank you for keeping me in your background also. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to be all. Hanggang ngayon siguro naghihilamos pa. Matay tayo dyan. Pupunta na ako doon, ma. Kasi pagkatapos nito, kakain muna ako and then pupunta ako doon sa... Bakit? Ano bang usapan? Ano usapan nyo? Oy, ang galing naman ang usapan nyo. Dito na nga, boss. Nandyan na ba? Nandyan na ba? Sige. Kasi ilan na lang ako? 6 more minutes na lang ako, guys. Kasi pupunta kami sa Lamay, guys, ngayon. Ngayon ang Harlem, si Bebe na lang Harlem ang bahala sa'yo. Kasi sa inyong dalawa ni Pri, tapos si Ma'am Adel, si Bebe muna ang tao dito sa aking computer. Yun muna yung papasok doon sa inyong mga bahay. Yun, tapos din, ayan, sabi ni Payne Expert One Life History. Sir, thank you naman po dyan sa iyo, sir, sa pagtulong mo dyan sa aking pamangkin. Ayan, pamangkin ko yan, guys, si Jomargel. Salamat, ayan. Si Bebe muna sa inyo, kasi si Bebe yung tagabantay ko. Marunong na si Bebe mang bomba. Kaso, nahihiya daw si Bebe kay Ma'am Adel na bombahin kasi daw, baka daw pagalitan siya. Sabi ni Bebe, baka tarayan ako ni Ma'am Adel. Sabi ni Bebe. Sabi ko, hindi naman ganun yun. Pero nahiya naman talaga si Bebe. Nahiya daw talaga siya. Mag-edit muna ako ng 3rd daily vlog ko. Ayan, sige, Harlem. Edit pa more. Oo, nahihiya daw siya. Mabuti pa si Pri. Walang hiya si Bebe kay Pri. Inomba niya ng binobomba si Pri. Ito talaga si Bebe. Sorry na. Welcome to YT World, bro, Jomar. Ayan, sabi ni Payne Expert 193. Mabilis lang, guys, mabilis lang ma-monetize yan si Jomargel kasi tawag dito.
ano, si Joe Margel. Everyday yan guys, simula alas 8 or alas 9 ng umaga. Pagising ko lang alas 8 o kaya alas 9 ng umaga. Sinisimulan ko yung music streaming hanggang alas 5 ng hapon yan. 8 hours lang kami para mas maganda. Ayan. Sabi ni Bebe, kaya hindi ko tito binubomba kasi baka magreklamo sila tulad sa iyo. Minsan pinapagalitan ko daw kasi siya na. Minsan kasi binubomba kami ng napakadami. Oo nga. Binubomba ako ng napakarami, pre. As in. Guys, 3 more minutes na lang ako. Pre, magsimula ka na, pre. Oo nga. Tontuwa si Ma'am Uy. Oo nga. Binubomba ako ni Bebe ng sobrang dami talaga. Tapos sabi ko, uy Bebe, konti-konti lang. Baka daw kasi magalit daw ako. Baka daw magalit si Ma'am Adel. Sabi ko, hindi naman yun magalit si Ma'am Adel. Mabait naman yun, uy. Pati si Harlem. Galit pala ang tito, kaya baka magawa. Hay nako, tito. Sabi ko kasi Ma'am Maylin, uy, paunti-unti lang kasi may mga message na hindi ko kako na check. Next time na lang uli host, nahuli kasi ako dumating. Sir, pasensya po, sir. Mag-ano kasi kami, sir, ngayon. Tawag dito, maglalamay po kasi kami, sir, ngayon. Lalamay. Ayan, naka-livestream na guys si Pri. Pwede kayong lumipat guys kay Ma'am Joanna sa Lundaga. Naka-livestream na, nakita ko yung notification sa akin. Pumasok na. Inon ko kasi yung aking notification. Pwede kayo guys lumipat kay Pri, kay Ma'am Joanna sa Lundaga. I'm about to end na rin guys. In few more, a couple of minutes more. Marco Nigaran Next Club. Kung meron ng iba sa kilos mo'y nadarama. Okay, condolence po sa pamilya o kakamayan niyo po. Ayan. Thank you naman po dyan sir. Lipad na ako, sir host. Sige guys. Pwede kayong lumipat kay Ma'am Joanna sa Lundaga. Ayan. Kasi antayin ko na lang, 1 minute na lang ako guys, 1 minute na lang ako. Antayin ko na lang yung 1 minute. Mag-ano na rin ako guys, kasi pupunta kami, pakainin ko muna yung si Bebe dito. At ayun, pupunta kami ng Lamay guys. Iiwan ko si Bebe sa inyo guys ha. Maraming salamat guys sa inyo. Okay, condolence sa pamilya o kakamayan niyo host. Thank you guys sa inyo. Papunta na kami doon ko. Ayan. Sige ma, mag-dinner muna ako tapos punta rin ako diyan. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod Uragon. Nag-iwan guys sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. I love you. Sa mga nandito sa ating super chatter, I love you. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Ako ang inyong lingkod nag-iwan sa inyo ng isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. I love you all. Hit